Good morning mga guys. Ito may gagawin na naman ako na isang Ford EcoSports. Bali papalitan ko siya ng easy filter or cabin air filter at saka front brake pads. Panoorin niyo tong aking video mga guys para magkaroon din kayo ng idea kung paano po ito gawin sa itong Ford EcoSports. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag pong kalimutan na pindutin yung subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod pang mga bago na i-upload. Maraming salamat po sa patuloy niyong panonood at suporta ng aking YouTube channel, JM Autotech. Ito po mga guys, kung makikita niyo po yung kanyang rotor disc, yan po. Bali hindi po maganda yung kanyang pagka-pudpud. At yung kanyang brake pads naman po ay makapal pa siya. Pero ang request po ng customer ay papalitan po natin kasi nga maingay siya pagka namemreno. At ang gagawin po natin sa kanyang rotor disc ay i-resurface po natin yan sa machine para makinis po siya at saka pantay po dahil papalitan po natin siya ng bagong brake pads. Kabilaan po yan mga guys na harapan ang papalitan natin ng brake pads at saka i-resurface natin. Tatanggalin natin yung rotor disc at isasalang natin sa ating resurface machine. Ayan po mga guys, bali pinalitan po natin ng langis, change oil po natin at saka ang request po ng customer ay lilinisin natin yung kanyang freno sa likod at saka sa harapan po ay papalitan natin ng front brake pads at saka i-resurface po natin yung kanyang rotor disc kasi po maingay siya pagka namimreno. Yan, ipapakita ko sa inyo mga guys pagka nabaklas na po natin yung kanyang rotor disc sa harapan. At papalitan din natin ng easy filter. Ito po yung kanyang easy filter mga guys sa ating aircon. Yan, at saka yung kanyang front brake pads. Ito po yung kanyang front brake pads. Yan po. Papalitan po natin siya ng front brake pads. Yan yung kanyang front brake pads kasi yun ang request ng customer. Maingay kasi yung preno niya pagka namimreno siya. Parang metal to metal contact. Medyo makapal pa naman yung kanyang front brake pads kaya lang maingay. Kaya i-resurface po natin sa machine. Yun po yung ating machine. Yan. Sa kanyang rotor disc, i-resurface po natin doon. Yan po. Tuloy-tuloy lang po yung panonood nyo ng aking video at maraming salamat po sa patuloy nyo suporta. Ako, lalagyan po natin siya ng langis. Bali 4 liters po ang langis nito mga guys. Yan po, bali eksaktong 4 liters po ang kanyang engine oil. Ang ginamit po nating langis ay 5W30 po. Yan, full synthetic po yun. Ayan po, chininsuil po natin itong Ford EcoSports. Bali ang recommended na langis niya po ay 5W30. Yan po yung kanyang recommended na langis. Yan, nilinis po natin yung kanyang air filter. Nilagyan natin ng washer fluid level dito, kanyang tubig. Chinik natin yung battery. Yan po, chinik natin yung kanyang coolant. Okay naman siya. At yung kanyang brake fluid. Yan po. At saka chinik din po natin yung kanyang mga ilaw mga guys. Kung gumagana lahat para sigurado po tayo na maayos po yung kanyang kondisyon, yung kanyang mga ilaw.
Hello. Ito po mga guys yung kanyang rotor disc. Kung makikita nyo po, hindi po maganda yung kanyang pagka-pudpud dito sa kanyang rotor disc. Kasi po ito yung kanyang lumang ito yung kanyang lumang brake pads. May sumabit po na metal doon, kaya kung makikita nyo po parang kinaskas niya po yung kanyang rotor disc dito sa harapan. Kaya i-resurface po natin. I-resurface po natin itong kanyang rotor disc dito sa ating machine. Ayun po yung ating machine. Yan po. At papalitan din po natin ng bagong brake pads mga guys. Kasi yun yung request ng customer ito. Ito yung kanyang bago. Tapos saka easy filter, papalitan din natin ng easy filter. Yan po. Bali panoorin nyo po itong aking video para magkaroon po kayo ng idea sa ganitong sasakyan sa Ford EcoSports. Ito po mga guys, tinanggal po natin yung kanyang front caliper. Bali sinabi po natin dito sa may spring sa kanyang shock absorber po. Ginamitan lang natin ng wire para po hindi po siya pwersado yung kanyang hose. Kasi po may posibilidad na maputol po yung hose o kaya magkaroon ng crack pagka nakalaglag lang po siya dyan, nakalaylay. Kaya sinabit po natin siya mga guys para ayos po siya. Para safety po yung kanyang hose. Ayan po mga guys, ito po yung ating resurfacing machine ng ating rotor disc sa brakes. Yan po. Yan po, bali lalagyan na po natin dito sa machine. Yan po mga guys, bago po natin gamitin itong machine na ito mga guys, kailangan po alam natin yung mga safety procedures niya. Yung mga safety warnings, yan po. Ito po yung kanyang switch. Yan, yung kanyang speed. Yung sa switch ng rotor disc, sa drum. Pagka rotor disc po yung gagamitin natin. Saka ito po yung sa ating ilaw. I-set up na po natin siya mga guys.
Ayan na po, bali nag-umpisa na po tayong mag-resurface ng rotor disc. Ito po yung kanyang protection mga guys sa atin, sa ating mukha, saka sa ating mata. Kasi protection sa mga debris na natatanggal sa ating rotor disc yan. Para hindi po matalsikan yung ating mukha, saka yung ating mata ng mga debris ng bakal na natatanggal sa ating rotor disc. Yan po. Yan, bali automatic na po yan, naka-set up na po siya. Kusa na pong umiikot yan mga guys. Yan po, bali dalawang harapan po yung i-resurface natin mga guys na rotor disc. Kasi maingay kasi siya pagka namimreno. Squeaking noise. At papalitan natin ng front brake pads kasi yun ang request ng customer. Ayan po mga guys, natapos na po nating na-resurface. Ngayon ikinabit na po natin yung ating rotor disc sa harapan. Yan, at pinalitan po natin ng front brake pads. Yan po. Ito po yung ating bagong front brake pads. Yan, kakabit lang po na ganyan. Yan, kung makikita nyo po mga guys, napakakinis po. Yan o. Yan, sigurado mawawala na yung kanyang ingay at yung kanyang vibration pag namimreno. Pagka nag-apply po ng preno. Yan po. Panoorin nyo po itong aking video mga guys. Patuloy nyo panoorin para magkaroon din po kayo ng kaalaman at idea about sa brakes. Ayan po mga guys, naikabit na po natin. Yan, sigurado maayos na yung kanyang freno. Yan, sigurado matutuwa yung customer nito at makinis na yung kanyang freno. Dito po sa rear parking brake niya mga guys, sa rear brake shoe niya, ang pagtanggal natin dito sa brake drum para malinis po natin, ito gagamitan lang po natin siya ng tornilyo. Yung kasya po dito sa kanyang thread dito sa butas. Yan po, tapos kunting pukpok lang po yan, matatanggal na po yan mga guys. Ayan po, natanggal na po natin yung kanyang brake drum. Yan. Bali ang gagawin na po natin dito sa kanyang brake shoe, lilinisan lang po natin yan. I-sprayhan lang po natin ng tubig para hindi po lumipad yung kanyang mga alikabok at saka po natin hahanginan para safety po tayo mga guys. Yan po. Ito po yung kanyang adjustment pagka gusto nyong i-adjust dito sa kanyang brake shoe. At pwede rin po sa parking brake niya doon sa handle, doon sa taas doon mayroon siyang 10mm na tornilyo doon, pwede siyang higpitan doon para mag-adjust po siya doon sa kanyang parking brake handle. At dito po, pwedeng direkta na rito. After ng malinis po natin, saka po natin na i-adjust at saka po natin ikakabit na po yung kanyang brake drum.
Yan, kabilaan po yan mga guys. Kasi ang complaint ng customer dito ay brake noise. Kung makikita nyo po yung kanyang brake shoe, makapal pa naman po siya. Yan. Makapal pa yung kanyang brake shoe. Kasi halos 35,000 kilometers pa lang kanyang natatakbo. Yan po mga guys, maraming salamat po. Natapos na natin itong Ford EcoSports na ginawa. Pinalitan ng brake pads. Yan po, na-rotis na rin siya. Happy yung customer natin. Bali, hindi na natin na-videohan lahat mga guys yung ating mga ginawa. Kasi nga po, hinaantay na ng customer tong kanyang sasakyan. At kailangan na niya. Kaya hindi ko na po naipakita sa inyo lahat mga guys. Pero okay na siya. Bali, maayos na siya. At napalitan na rin yung kanyang easy filter. Dito lang po yung kanyang easy filter at yung kanyang freno ay maayos na po. Yan. Isa itong Ford EcoSports. Yan. Patuloy akong nagpapasalamat sa inyo mga guys sa patuloy yung suporta at panonood ng aking mga videos. JM Autotech. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag mo pong kalimutan na pindutin yung subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod pang mga video na i-upload. Shout out sa ating mga kaibigan dyan na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Kay Mami C at kay Diana CL, kay Luisky Vlog at kay Pascal Vlog. At ganoon din sa mga iba pa na hindi ko na nabanggit dito sa ating videos. Shout out po sa inyong lahat at i-subscribe nyo po yung kanilang mga YouTube channel. Si Mami C, si Diana CL, Luisky Vlog at kay Pasqua Vlog. Yan po ang mga mababait nating mga kaibigan. Si Luisky Vlog at si Pasqua Vlog ay nasa Canada yan. At subscribe nyo po yung kanilang YouTube channel mga guys. Yan po yung mga mababait nating kaibigan na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat.